Amazing. Incredible. Ayan, nandito na tayo sa Suso Beach. Suso Beach yung pangalan niya, guys. Dito wala pang ano. Tapos ang picture. Mabait naman si Kuya, pinicturean kami. Ang daming loko. Ginagawa mo! Hindi ka to kasi Welcome to Plaza Burgos. Pwede yung mga bata. I fell in love with my best friend. I think I'm in love. Maganda yung video. Diyan natin pinicture nyo. Last time na pumunta tayo sa CB, diyan natin pinicture. Diyan natin yung pipicture si Bowie. Amazing. Incredible. Outstanding. Amazing. Hala, hala. Hala, Bear! Mama ko yun. Madulas tayo dyan, nakakatakot. Ayan na. Ay, hello po. Hello. Hello. Yung ano daw license. Nagbe-video po. Nagre-review ka? Nagbibigyo ka? Video mo. Gwapo siya, oh. Magitanggal yung sombrero, no? Sa vlog po.
patupad yung distancing, no? Hindi siya gaano maigpit dito, wala. Tara, Bert. Oo, dahil lang kasi malakas yung tourism na. Kalyek pa solo go. Itulat mo ako dito, Bert. Ay, kala ko gumagalaw mag-isa. Ref magnet. Oo. Yung magnet sa ref. Pay for 100. Ganda. Bili kaya ako. May ukulele. Ano to? Pang masaya. Ayan. Kitchen. No? Sa mga ka-work mo. Ano yan? Kikili?